Ito. May pain? Wala po. Dito. May pain siya? Apo. Huwag ka matulog lagi nakatagilid dito. Oo nga po. Diyan po lagi yung nakakaya. Ay, nagkakaroon ng ipit dito. Apo. Pag ang T1, C7 na ipit, nagkakaroon ng discomfort dyan. Oh. Hindi maligo lagi ko yelo. Apo. Okay. Normal lang. Naramdam mo? Apo. Dami? Apo. Ilingin mo nga ulit. Dito po. Meron dyan? Apo. O sige, ilingin mo ulit. Sabi natin. Grabe na likod mo ah. Ito mo yung sagat ng lingon mo. Apo. Iba-iba na po. Oo, sakto na. Iba-iba. Parang ganyan. Tapos tungos mo lang iniinda. Tapos po pag nakaganyan po ako dito po. Meron din dito. Ayan, sinasabi ko. Hanggang taas. Cellphone, iwasan mo sobrang tungo. Dinasakit ulo mo. Hindi naman. Grabe mga ko. Okay. Ano lang? Dilim? Apo. Ah, sige. Ilingin mo rin ka ng... Kasi meron pala gagawin. Hanapin mo. May konti na. Pero, ang laki na nabawas. Apo. Yung ganyan. Dami mo sa line. Normal lang. Okay. Wala na to. Okay, lingon sa akin dito ha. Ng patingala. Lakasan mo. Lakas. Hindi, lingon dito. Lakasan mo. Huwag mong biglayin. Malakas lang yung parang lisay. Isa pa? Exhale. Ito mo na. Apo. Madami? Apo. Hanggang saan? Okay, baba mo. Baba mo. Anong harap? Tingnan ulit kung may nagbago. Ha? Apo. Nawala? Apo. Ilang buwan na? 3 buwan na? Apo. Kung mo pa nilapit ka sa bilis ng paraan, no? Tinadami mo pa. Pero may mga injury na